Silipas, araw-araw, stable combination. Silipas everyday, hindi lang yan. You got the job. 6 bestsellers na sarap saya together. All in one plate. Shouty Gloria, mag-deliver na. Ano ko ba ni Clay? Camarade F8, the blood vitamin, has iron, folic acid, and B-complex. Has slight signs of iron deficiency anemia. Para lumakas ang dugo at malayo sa sakit, mag-Camarade F8. Hindi lang yan. Daming balak. Pagtapos ng araw, inuulang ako. Bear Brand Add-on Plus. Proven na tumutulong para 100% kompleto ang tibay na sistensya at lakas nutrients. Ibigay ang iyong 100% ngayon para sa matibay na bukas. Ang detergent mo, ay pagkatapos ng piso, basic ulit sa kulog. May hidden stains kasi. Guys, new again. May FedEx Clean Anti-Power. No hidden stains. Real kulog, new again. Nagtitiis sa dio mo? Demand Extra. Switch to Nivea Extra Whitening Deal. Helps repair underarm damage for bright, smooth, fresh underarms. Switch to Nivea. Sabi nga ng Copperbest Instant Sikat Panalo Promo. Buy any sabi na beer, hanapin ang promo code. Scan ang QR code sa mga posters, itype ang code na sa crown, and win! Hindi ako pumapayag, magpatalo. I hate Kinsirang Corte with multi-stopping formula. Tubo, sipon, at headache. Tago na ang yan sa lakas nito. Hindi na yan. Straight hair, better flat, never settle. All new Grease Standout Straight. Now with Tri-Oleo Complex that deep nourishes hair to make it captivatingly straight and visibly full of life. New Grease Standout Straight. Siguraduhin mong health and safety is your priority. Lalo sa panahon ngayon, dapat siguradong okay ang kalusugan. Kaya siguradong okay ang work performance. Siguradong quality ang trabaho. Siguradong protektado at iwas sa aksidente. Maging sigurista pagdating sa occupational safety at health. Siguradong okay ang totohanan. Siguradong okay ang pamilya at sinabukasan. With OSH, SIG, laging coach, sigurado. Captain, eto we're checking his growth.
Hello, good evening, good evening. Welcome back to my channel. Welcome to my live stream. Po. Magpakalat man ng mameristing. Ay, nakakaantok. Wala nakatigil-tigil sa kaandar. Xiaomi. Kaantok. Ayaw ng ice cream din.
mahumok man ini. Bakit malambot? Tumagalong ice cream. Yeah, ayaw. No, tumo? Hmm? Bawal ko sa'yo eh. Putik. Ako ang ice cream nga ilo. Oh, tapos na. Laging pa-cute si ano no? Sino yun? Si Charik, yun ba? Sino yun? PBB? Ako kilala doon sa magandang club sa Kibeta. Wow, sa Pampanga nga to. Oh.
Iya, buti ka lang na undog ka. Bakit ako tumuto? Pang Halloween na yaman. Mali. Wala na. Wala na. Sa ano yan, no? Eco Park, oh.
putik. Sa Eco Park na. Yeah. Hah? Wala, nandun sa saulo. Tani.
atin kikinaon. Ano yan? La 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 la. May balak kang tumakas? Hindi na tumakas. Kaya tani, oh. Ika, oh. Ay, sarap na po ni Tani. Oh. Kain. Ayaw, nilolo ba? Bakit ba sa yung ano nila? Ano yung binasa? Kain nila? Maganda yan, tinimplahan. Nagyan ng ano, sabaw. Di ba, ang tininghain ni ada di manok? Salamat. Bye-bye. Good night.